ayun guys, umakit mo kayo dito sa Matwiltwil. At napakatarik po. Hindi na po namin nakit yung mga bike. So nandito pa lang po kami sa bungad. Wala pa kami sa paanan. Ang init. So what's up guys? So andito po kami ngayon sa Matwiltwil sa Barrio Mabini. So ayun na guys, nasa tuktok po kami ngayon. Mahirap umakyat. Ang hirap umakyat, ang init-init. Tingnan nyo doon. Ano yun kuya? Dam ba yun? Oo, Isa yung dam? Quarry yan dati. Doon nagmimina yung mga ginagawang silika, ay kinukuha yung mga silika, ginagawang mga salamin ganoon. So ayun no. First time lang na makapunta dito mga kasama ko no. So yan mga bata. So di nyo ba alam na ito ay isang bulkan dahil may butas dito at dito kami yun sa crater niya. Oh my God! Wow! So kayo no, hindi na masyadong pinupuntahan to dahil nga sa mga lockdown at mga bawal lang lumabas. Pero ngayon dahil kami ay exercising o nagbabike, nakapunta kami ngayon dito. At mahirap na mamaya pag-uwi. Yeah, mainit na. So dadaan pa kaming Burgos dahil may pupunta kami. At naubos na kami tubig. We need the water please. Ang init guys. So what's up guys, welcome to my vlog. What's up vlog, welcome to my guys. Init. Meanwhile, Teng tanananang tanananang tanananang. Yo. oh my God! Wow! Guys, pauwi na kami. Bye, see you next vlog.